Good day! Welcome to my channel. Kahapon, ginabi na kami kako-troubleshoot ng aming project. Ang problema kasi ayaw mandar. At pag kickstart mo, puro buga ng hangin yung carb natin, which is not normal. Akala ko may tama yung valve or piston natin. Yun pala ay unya. Wasak! Kaya na-dislocate ang magneto natin at nawala sa alignment yung valve. Kung saan-saan na tayo napunta. Yung maliit lang unya lang pala problema natin. Ito, matinding kalaban ni Professor X. Magneto. Ito yung unya. Wasak. Pero okay na. Quarantine ngayon. Hindi tayo makalabas ng bahay. Epoxy. Epoxy na nilagay natin. Tatagal naman yun siguro. Dito yan. Yan yung nag-aalay ng magneto. Dun sa... ewan ko anong tawag dun. Okay, ngayon, babalik na natin yung unya. At ang kalaban ni Professor X, magneto. Corny. Okay, sa paglagay ng unya, ganito lang yan. Parang half moon yung shape nito. Kailangan yung naka-curve sa loob, yung flat sa taas. Ganyan lang. Yan. Tapos, parang isiso mo siya. Ayan. Ganyan lang. Para pagpasok ni magneto. Smooth. Yan. Yan. Dito papasok yung unya. Yan. Sa parang kanal. Yan. Yan. Magneto installed. Washer, nut, check. Block installed. Yes sir. Oop. Installed natin yung handle switch at saka yung throttle para madali sa atin mag-testing. Yan, wala kaming barena. Kaya mano-mano tayo. Yan. Handle switch. Stock ng ct100. Clutch. Okay, let's go. Mamaya pag mayroong time pa tayo, magwa-wiring tayo. Yan, wasak na wasak ang puso ni Wasisimak. Daming damage. Hindi, susubukan nating ayusin. Isaayos. Kumbaga. Ngek. Na. Yes sir. Okay, shoutout muna tayo. Shoutout dyan kay Popoy, kay Yanyan, kay 30, kay MK, kay Linlin, kay Iver, kay Jima, kay Raymond. Okay, abangan yung susunod nating video, yung unang test drive ng project natin. Salamat. Salamat. God bless. Subscribe.